Magandang araw mga kapils. Sa episode na ito, isi-share ko sa inyo ang 5 techniques sa paggawa ng bonsai. Una ay ang fusion technique. Pangalawa, kulob technique. Pangatlo, pruning branches. Pang-apat, defoliation technique. Pang-lima, wiring and bending. Una natin gagawin ay ang fusion technique. Ano ang ibig sabihin ng fusion technique? Ito ay yung pinagsama-samang mga seedlings or cuttings para makabuo ng malaking base trunk sa loob ng maikling panahon. Tulad ng ginagawa ko ngayon, galing sa cuttings ang ifo-fuse ko. So, ayan, kukuha lang ako ng 4 na cuttings. Ang material na ginamit ko ay ficus red balete. Mabilis lang siyang buhayin at alagaan. Swak na swak sa mga beginners na gustong matutong mag-bonsai. Pagsasamahin ko lang silang 4 at tatalian ng alambre. Pwede rin goma or kahit anuman. Basta ang kailangan lang ay magdikit ang cuttings natin. Siguraduhin lang masikip ang pagkakatali nyo nito para mag-fuse ito balang araw. Okay, ayan, tapos na. So, ganyan lang yung magiging itsura niya mga kapils. So, ayan siya. Take a look. Ngayon naman, itatanim na natin ang nagawa nating cuttings. Simple lang, para nagtanim lang kayo ng ordinaryong halaman. Yung sa akin, nilagyan ko lang ng bato para intact yung cuttings ko. Tapos didiligan at hayaang madrain ang tubig. At dito na papasok ang pangalawang step, ang kulob techniques. Ang kulob technique ay isang pamamaraan na kung saan babalutan ng plastic ang bagong tanim sa loob ng 3 to 4 weeks. Hindi na kailangan pang diligan dahil manatiling moist ang lupa nito. After nating balutin, ilagay sa lilim at hindi direct sunlight. Siguradong buhay ang cuttings nyo nito. Pwede nyo ring silipin every week para makita nyo ang changes at progress ng sprout nito. Makalipas ang 1 buwan, tatanggalan na natin ng plastic at ito na nga ang cuttings natin, buhay na buhay at ang ganda ng tubo. So ayan siya, take a look. Makalipas ang 7 buwan mga kapils, ito na yung subject natin, malago at makapal na ang dahon. Malalaki na rin ang sanga, swak na for wiring. Nilipat ko na rin siya sa malaking paso para bumilis ang pagyabong nito. So, ayan, papakita ko lang sa inyo na ito yung cuttings na ginawa ko noon. So, ayan siya. At this time, i-defoliate na natin ang subject natin. Dito natin gagawin ang pangatlong technique, ang defoliation technique. Ano nga ba ang defoliation technique? Ito ay yung pagtanggal ng dahon at sanga o ibang sanga nito. Pwedeng pitasin ang dahon o gupitin ng gunting. Ano ang mga rason bakit dinidefoliate ng mga bonsai master ang kanilang bonsai? So una, pinapalaki ang trunk at sanga nito. Pangalawa, pinapakapal ang dahon at pinapadami ang sanga. Pangatlo, pinapaliit ang sukat ng mga dahon nito. May 2 uri ng defoliation. Una, partial defoliation. Pangalawa, complete defoliation. Under partial defoliation, may 2 technique ang ginagawa. Una ay ang pagtanggal ng mga malalaking dahon. Tinatanggal ang mga malalaking dahon para masinagan ng araw yung ibang dahon, lalo na yung mga nasa loob na parte. At way din ito upang lumiit ang size ng bagong tubong dahon. So makikita nyo dyan sa picture sa kanan yung letter A. So pangalawa, pagtanggal ng dahon sa ibang parte. Pwedeng top, lateral, o bottom. So makikita nyo dyan sa pictures B. So ganyan naman yung ginawa. Ang pangalawang uri naman ay ang complete defoliation. Ito ay yung pagtanggal lahat ng dahon, maliit man o malaki, kasama na branches pruning lalo na kapag mag-wiring. So makikita nyo dyan sa kanan ng screen yung picture. Ang uri ng defoliation na gagawin ko mga kapils ay ang complete defoliation. Susunod na proseso naman ay ang pruning branches. Ito ay yung pagputol ng mga sanga upang magkaroon ng mga branches division na bagong tutubo. So bago nyo pala putulan yung material nyo, isipin nyo muna kung ano yung preferred style na gusto nyo. Tulad sa akin, yung gusto ko ay yung formal upright. So para siyang pa-triangle, katulad ng picture ng bonsai na pinakita ko sa screen. Since formal upright yung preferred style ko mga kapils,
Yung sanga sa pinaka-ibaba, dapat siya yung pinakamahaba. Tapos paikli ng paikli papunta sa taas. Pagkatapos niyan, dadako na tayo sa wiring and bending. Ano nga ba ito? Ito ay ginagawa upang i-train at bigyan ng style ang bonsai material natin. So, pag ganyan lang siya, siguraduhin lang na may pagkabitan ng dulong wire. Pwede ring ipulupot doon sa mismong trunk. Iikot mo lang yung wire hanggang sa dulo ng pinagputulan ng sanga. At putulin lang ang sobrang wire. Ano ba ang mga dapat nating tandaan? Unang-una, pumili ng wastong wire. Pwedeng anodized aluminum, annealed copper wire. So, para saan ba ang anodized aluminum? Ito ay yung ginagamit sa mga malalambot na parte tulad ng sanga. Ang annealed copper wire naman ay ginagamit sa mga matitigas na parte tulad ng trunk. Pwede rin sa sanga kapag matigas yung sanga. Pangalawa, pumili ng tamang kapal ng wire. Dapat naayon ang kapal ng wire sa sangang paggagamitan upang may bendang maayos ang mga sanga nito. Kung maliit ang nagamit mong wire, pwede mo itong doblehin. May mga iba't ibang sizes naman ito. Pangatlo, sa spacing at gaps, isa sa mga prinsipal ng bonsai, dapat hindi nagbuhol-buhol ang mga sanga nito at walang cross branching. Kapag ganito, tatanggalin mo at iwanan ang malulusog na sanga. Kung meron namang magkadikit, tatanggalin mo rin yung isa. Ika nga, always leave the healthy branch. Upon wiring, iwasan din matakpan ng wire ang mga possible outlet for new sprouts. Habang nagwa-wire tayo, ingatan lang natin ang mga sanga na hindi ma-damage ito. Yung magiging apex ko, i-focus ko lang yung dalawang sanga since nasa magandang posisyon naman silang dalawa. So parang ganyan lang. So habang tumatagal ang panahon, magdidikit ito. After wiring mga kapils, it's about time na bending na yung gagawin natin. Since ayaw sumunod yung sanga na winire ko, dinoblehan ko lang siya ng wire para maging matigas yung wire. So, ayan pa ganyan lang. So, kapag nag-bending mga kapils, unahin nyo yung baba para makita nyo kung ano yung gusto nyong forma. Pero depende rin yun kung ano yung preferred style na ginawa nyo. Since sa akin is yung formal upright, so inuna ko yung baba pag bending para makita ko yung forma ng material ko. So ayan, nag double wiring na ako sa iba para sumunod yung sanga sa gusto kong mangyari. So ganyan lang siya. So take time lang mga kapils. So dahan-dahan lang. Talagang pag nagbobonsai tayo, talagang pasensya at saka imagination. At saka sama na rin natin ng creativeness. So ayan, pinutol ko yung pinakadulo mga kapils. So yan yung magiging apex ko. Since medyo malambot din yung wire sa taas na ginamit ko, nag double wiring ako. So ganyan lang siya, dinouble wiring ko lang. Basta ingatan nyo lang yung possible na paglabasan ng sprout. So pagkatapos gupitin ko lang yung dulo ng wire at saka yan, ibibend ko na siya. Sa wakas natapos din natin. So take a look, ito na yung na-bend nating material since day 1. Natunghayan nyo yung cuttings hanggang nagkaroon siya ng sibol, hanggang lumago, hanggang lumaki, hanggang dinefoliate ko siya, nag-wiring at nag-bending. Mga ilang weeks, magkakaroon na to ng maraming bagong tutubong mga sanga. Kaya hintayin natin ang part 2 nito. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at click the bell button. Thank you for watching. This is Pilingero.